Yan na sila at tawan na. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun, magandang araw ulit mga kagamba. Magpapalaban tayo ngayon ng masbati. Marami tayong masbati mga kagamba. Upgrade yung ating banusan. So, yung may gusto niyan maraming uis to, maraming good ito. Hindi katalo rito. Yung aking banusan, tinanggal ko yung reject, tinanggal ko yung kulangan. Kung meron man siguro na iwan lang, siguro bihibihira na lang, ilang piraso na lang siguro kung may maiwan pa. Ayan, so bago tayo magpalaban mga kagamba, shoutout muna kay Movie, kay Lito Balita ng Lipa, Batangas. Yung tatay yan ni Jumar Balita, tsaka si Kasakmal TV. Shoutout din kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Yan, shoutout din sa'yo, Big This Spider, Justin Ignacio, Sian Gaming PH. Yan, shoutout sa inyo mga kagamba. Kung gusto magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba para ma-shoutout natin. Meron pa yung nagpapa-shoutout, kalimutan ko na kasi nagmi-message kasi sa Messenger eh. Yung mga magpapa-shoutout mga kagamba, kailangan na sa YouTube kayo mag-comment para makikita ko. Kasi hindi ko na ma-revisa yung mga pa-shoutout nyo pagka nasa Messenger o kaya sa text. So yun mga kagamba, panoorin natin yan. Ito yung dark. Yan. Halos yan pinasukat. Ayan, dark. Pakita rin natin yung tala. Ayan ano na siya halos uis na siya lagyan na natin. Bumalikwas ka agad. Ganun. Sige, bahala ka. Ayan na sila at tawan na. Tumakbo yung dark. Mas malaki ng konti yung dark May videos kumakagat pa sa stick Nangaano. Papuntay na natin dyan. Nangaano Yan na. Yan na. Laglag na naman. Lalaki nito. Mga uis to. Yan na. Ayan na. Nalaglag. Yung dark. Nangingibabaw itong Naku, nanghina na itong Nanghina na Iyon na. Nadali na. Nalaglag ulit. Talo na. Yung nanghina na talaga. Talo na to. Ang laki Alright. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo, tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Ayan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!